tama na yun. Saglit lang yun. Di man lang ini. Sulingan, suling, kanina. Bulata! Uy, nagkaon si suling. Ayos makatahali, DDS na. Sa'yo mo suling. Mala pa lang. Sana all masiram. Kain po. Nagawin ko eat na. Kain. Kain po. Bakit ganun? Kain. Karain. Ba yan? Lamig. Kain po. Kain tayo, guys. Thank you sa 3 million na nanonood. Paraon. Salamat sa
5 million. Thank you so much. Tapos po, kain. Thank you sa 6 million people in the house. Ang lamig. Malamig dito sa amin. Hi sa 6 million. Musta po? Bayad? Sorry. Masisira na yung ano ko. Masisira na yung cellphone. Panay hulog na. Kaon na kaon. Thank you sa 6 sa 3 million. Hi! Shout out sa inyo. Thank you sa 6 million people in the house. Salamat po. Kumusta? Kumusta kayo? 5 million. Kumusta ang life? Ganon. Ay, salamat sa 1 million na thumbs up. Salamat sa'yo, kung sino ka man. Shout out to you sa nag-thumbs up. Salamat po. Ang tanda na, may wrinkles na. Salamat sa nanonood. Kung sino ka man po, give thumbs up sa'yo. Salamat po. Nagsimba na ba ang tikla?
salamat sa nanood. Wait lang, maghugas lang. Ikaw magbungit-ungit sa ako, tapos gaganyanin mo ako. Niluluto mo ako sa sarili. Salamat po. Thank you. Ay, salamat sa nag-thumbs up. Thank you po sa nag-thumbs up. Ay, ikaw? Ay, ang galing naman ng anak ko. Ikaw lang? Ikaw? Nag-thumbs up ka sa ako? Yay. Di mo aram ang pag-thumbs up. Salamat sa nanonood. Hi! You wake up early, Greg? Thank you, Greg. Thank you so much, Greg. Good morning, maganda siya. Salamat. You wake up early? Too early. 2 early. 3 early. 4 early. 5. Kumusta? Good morning, Greg. Thank you, Greg. Busy day, Sunday day. A cold here. Cold. How are you doing? Just finished lunch. I work today. Sunday work. Sunday working day. You've been busy, yes. You've been busy. Need to be busy because money is life. No money, no can survive. Need to work for money. What are you doing, Greg? I wake up early. I went to sleep after you Zoom. Okay. Then you wake up na. You wake up early. Thank you, Greg. Wow, you supportive. Very supportive. Wow. Thank you, Greg. Hi, Doc. You are welcome, Cheryl. Thank you. Thank you so much. Always. Thank you so much. Always. What are you doing now? You work early? Naka-live ako. My niece, beautiful Ashling. Nagigil ako. Nagigil talaga ako. Nagnanod ako. I'm laying down watching TV. Nagigil ako. Ay, sorry man. Sorry man. Bawal ang nag-iiyak. Bawal. Come here na. Sorry na. Ang gigigil lang mo siya. Say hi na, baby. Say hi, baba. Cute baby, yes. Cute. No, cute baby. Maganda baby. Maganda baby yung chula.
So beautiful sulingan. Dito suling. Say hi, Babang. Say hi. Hi. Hello. Welcome to my live. Hi. Say hi. Hello po. Nanggigil ako. Nanggigil ako. Kasi, singilan. I'm sorry, my love, if I broken your heart last night. Ay, mandiyo. Ala. I wanna be so young. Kasi, mandika. Kasi, ay. Cause I'm your lady. Ayaw. And you are mama. How old is your niece? Ilang taon ka na? How old are you, Shirley? How old are you? 3 years old. 3 years old. 3 years old. No. Tapos kasi ako sabi ni mama. Oh, later you will grow old. But for now, you're still 3 years old. Ang birthday na ako, tita. Malapit na. Ay, malapit na. What is your, sa November. what you want to give? Mauna si Kuya Gab. Mauna. Happy birthday. Sabay kami ni Lola. Bye-bye! Bye! Nakalive ako sa YouTube. 3 years old. Si Greg. Hi, Greg. My cousin. Che. Si Greg. Sa bed. Nakalive ka pa. Bed. Nakalive ako sa Alive. Nilakad ka mo sa lupa. Ay, so. Ang good na. Kagayon, ay, Chadel pa. May si Chadel pa. Nakalive ako sa YouTube. Hi, cousin. Hi, cousin daw si Greg. The beautiful Filipina here in the, Philippines. First me. Of course. Napauli. Taga. Hi, tita. Hi, tita. Pwede pa na ako online. Thank you, Greg. Salamat, Greg. Thank you so much. Wala ko kay awat na. Mom, background. Ashley. Aka na yun? Kamamay? Ito, di ako inahundan. Oo, nag-ano. Bago na yun, diba sa busy? Pag-agi ko sa may linda-linda, sabi pag-ero ko sa, ito pangit. Baka salamin ko na. Ito pangit. Para iro gusto na, bagay ada ako sa store. Paano ang ko. You are always for sure. Thank you, Greg. Ay, gunting mo Thank you pala. so much. Tita. Domingo na yan. Tita. Tita. Oh. Tita, di ako po alam ni Kuya Gabriel. Nag-ano yun niya? Kuya Gabriel. Maybe ayaw na lang Wala siya magpahiram ba kasi ang dili makatapos. gusto niya sa kanya lang. Ang mga kay busy ko na mga Thank you, Sabay Greg. ka mayon. Wala mo na yun doon. Madapa ka naman. Saan mo kami niyan? Karido. Tapos yun. Sa Domingo. Makato ka mo niyan sa karida? Sa Domingo, hindi na. Busy yun.
Ay, yung si Mama mo to ni Kuan, back to back. Back to back? Oo, naan sa Pinas. Bukain mo kang pagwin. Ano na ko na? Nasad na ko Kuya Gabriel, dalawa. Para sa bye-bye. Gabriel! May sabi ni Mama. Gab! Upag ko na ito na inatag Gabriel! Ano yung daw na Mas na nagkakaroon na ako bye-bye. Chalo. back to back na. Nanganganin. Kaya ko ay nakatungtong si Kuya Gabriel. Ay, Gab! Huwag mo sa'yo. Nakuha ko talaga. Ako na ini. Wala ka yung pagko siya. Ano saan? Nagawin mo doon pag ano mo sa ano? Dito. Gabriel! Dito mo yan ano doon. Yun ba yan? May mga suwad pa ngayon ko. Tita pa It's launching for you now. It's already, lunch. Already. Oo. Lunch already, lunch. Afternoon now here. Ayun ako nasusunod. Ay, nga nila, umuwi tayo ko. Hindi ko na rin malag. Kwenta yung ayun, yung mga kabalat man sila. Sinaghatang. Ganda. I'm going back. Sleep well. Kan, o, anak ka sa lakas. Kuan, kahit, yung ko pala paniwala, sa tanggalan ng sa, yung ganyan mo sa kuan. Oo, may Thank you too. Thank you, guys. Salamat. Always welcome.
Ah, Thank you, Greg. pag may iiyak sa iyo. What time there now? Ang ka naman sigurado. Ako, kahit silang mo ng kampon ko. Yun na niya. Hey! Right hand mo sa Yun na yan. Doon nariyan naman ang bata. Kay Diribay niya, nagpaparakuan. Kapag ko lang. Kay, nagpaparakuan kami sa tindahan. Si Charlie Palito. Sulo ka lang ba ng Charlie ba sa balay? Madalag yan mga andua na bata. Ang mga kapot mo. Sumat. 12. Ay, 12. Mariwan na ako kay. Midnight there na. May kaupot ka. I need to sleep na. It's okay, me. Sada, ako din mangyapa yung Don't worry about me. It's okay. You need to rest. Hindi na Pawit may na. kaupot pag gabi. makamang naman adayong ko Hindi kayo na. na pakatulog-tulog. Sino? May mga kapuhan. Tomorrow is Sunday. Today is Sunday here. Mamang naman yung tigmak na Sunday now here. Eh, makaano ba pag wala kaupot? Pag yun ay mabarang Kaya nga, di ba? Maano ka na sa iyo, yun ang sagit ka lang, makamatang ka na. Ito nga lang ng ganda. Yun, sa ito na. Doon yung mga iba na nagkamamatay na mga mayaman. Ang babarang sa mga ano nila, sa kondo. Oo. Nabango ko ako sa ito na. Ang bango nito. Oo. Kailangan na nakabali. Ako na, babango ko ako. Kaya di ako sunang kumarat. Ako talaga ako, nababangot niya ako na mata ko. Palimod mo, mata ko kahit mag-umahan, pero di ka nakakuha. Sige mo lang. Nagkakagom na ako ang hawasig, ako ang music. Okay. It's okay to, to puyate. It's okay to, sleep late. Sige lang, aguro. Baga ko kunahan lang. Ito nga, itong mahay. Kahit pag nakukulag ko mo. Yung susunod to, na ay, oras na kung daw kamatay. Kundi rin ako nanisip. Sabi, ay nababangot. Tuno na katikaya. Kaya nga niya, Ako na yung mas kitagili. Sa balay. Minsan baga mahuhuslog ka na ay. Baga. ay higda ko nga, higda nga niya ako. Kaya ako. Talikudan kami. Namang naman ko nun, kaya nag-aguro ako. Ito na, ang pag-bati kong bagaso, di lang pairabin, hindi na naka... Kasi na ako nakahangos pa itaas, puro na pairosyon. Hindi, makunit na aguro lang. Siguro lang yun. Because, ginhat na ko, lalaki ka po. O kaya ako sa to, wala na, bali, wala man lang. Pero pa naman sin. Pero wala na ako sa tukakulo, wala pa ako ng sin. Siguro ito mo. Oo, ano pa nga ito, no? Mamatag ko pa sila. Makalakaw-lakaw pa ha. Makalakaw-lakaw pa, oh. Pagkulupit ka pa sa ako. Makapagpulong pa sa dito. I will see you later, show. I'm going back to bed. Have a great day. Thank you, Greg. Sleep well. Good night there. Thank you so much. Dalina. Sabay ko ada. Ito na. See you later. Hinay, See me later pala. See me later. ay, ano? Mag-asawa. Kasi pag malaya na ito. Wow, Ano kaya? May pinunod din sa may dito, may tanawin. ito. Kanina, basa ni, na ba yun ni Midis? Nanong, Atake sa COVID siya. may tigas. Ay, mga bata. Sinano? Bayan. Si Cassandra. Oo. Ay, di ba si Sandra? Si Cassie yun. Si ano, grade 6 ka na. Grade 6 ka na. Baga na atake si Sambong to. Buntog. Epileptic. Oo, wala sila si. Nag-area lang dun sa maso. Atake siya kanina. Kaya high school na baga.
Abotong kundi yung mga Ang ay sinilig ng ano sa karito. Di ano, bigla lang daw na nag-ano. bigyan lang sila na kaya. Mati kaya. Pag Kasi namin mga rangga sinilyo kayo nakasok dito sa kalikari dito sa mesa. kaya kung natakaros, oo. Di ano yung Ano panalo. yung pag sa talo? Kaya kung ano pa rin ko nasa hagdan tatakarong ka hindi. Ako. Maano yun na lang, malaksi yun na. Thank you guys. Tumatay sa tayo. Rawan. Wow, pagayon sa cute. Nagkain naman si ano, Liri, Liri. di Christy. Daw ka ni Mama namin baga pag ano, si Juan nga pinagkapan. Katulad si Mama, cute Ako pag nakikitik ka na kami nanay Papi, sasabihan ako, magpa-cutic ka na, mati ng kulog mo. Mama na, sige, cutikin na lugod nanay Papi. Pero kung Kung di yun pag nakakati sa balay, naman ako nakakinte. wala ako nakapasit. Sige na Ay, nga, kay Ibranda niya na kami Christy. Wala yan, nakakawa ko. Pag gayon ka Kay, pag may cute. ito ang bata ni Lilin. Mga si nag-ayala. Rosalie, Oo. amaram na, Nagkaitik sa may bayan. bayan na na. Brianna Christy. Alam, kay malay mo, ano lang yan? Ano lang yan? Parang, Mga ano na aluwat niya, susti. Nakatuwa si Maya, katulad si Mama, kay bayadan ko na ito. Katulad dito, di na nakain si Mama. Ato bang kamot ko lang nga na yun, ano, kaya din ako. Sabi sa Mama, kulong yung panamaya dito. Nagpuroan, bagang tao. Pag din narinig sila, nagpuroan. Ano ka pa nga? Oo, ba? Nakapawin mo. Anak sa mga uy, ba't ano naman pag ano ko? Napakulong yun doon. Pwede na sa pangbarkada. Pagbudots, pwede naman pagbudots. Pangbudots na. Kasi may ano eh. Parehas din kami may style sa siki. Hindi rin agad mabibili ng sandal. Magmadalagang ka muna dawa. Pag halimbawa, bilinanat sa Ay, nayan. pag yung panglakaw. Upupan pa. Panglakaw, kay bagan mayupukan. Ano niya. Kaya may chinilas, bagan ako dati ng ano. Tapos papalog, kayo hala ako cute ka. Wow, kaya pag sinapatas na, may magkaroon ka sa ng cuties. Magayon lang ang kulay yun. Oo, narinig ako. Pare-pare Kaya ang naman. kulay yan. Daratadan. Rawan yung adla kapag kuan. Parawang debre. Hala din ka doon. Oras ko po ligan mga. Sa balay, mga kasi nga, pag kinagat sa puti. Ay, delikado ang ano. Mga Didiliwat ko. Aren, TV. Kinagat sing puting dito. Di pinag-injection ako sa ano. anti-rabies. oh, rabies yun. Nanduwa na yung nakagat. Delikado kaya ang pusiputin. Kaya nga, ayaw nga nakahad. Kaya kay manin kagali ko, boss. Ayun, sugat-sugat sa nagsikino. Hindi mo na bibi. Sugat mo sa sikino. Nakatindog-tindog. Harot-harot na gano'n. Harot-harotan na yun. Sugat-sugat siya. So, ekwibot-libot daw. Yan na yan. Masabi adan, ang pagharot man sa din ako si Maga, ang pang-iklib-iklib man sa mga, Oo, pag-iklip-iklip. Paguna niya. Ano. maguna niya, kapwa man niya kusman. Sabi ko ko Tapos niya may na naman mga kuting nagsulit sa balay. Kukuha sa ongka. Ito pala kargan. Diyan ko tago sulit sa mahilig bangko. siya sa ano. Pwede ko sa kusman. Mama si Bunso. Pag ngayon magkumaydaran na ako na baon. Kawararan. Mao si Ma'am, wala siya sa ang sasawa, wala bata. Daghan ng puting ako ng pagkaon. Sabi ko, magpakamaha. Tagalin siya, may tagahali ko doon. Binira ko. Okay. Taas ko hindi, baka mo naman puro do. Naman gari. Padabaon na niya ito ni Mama eh. Sa diri yun na ano. Mga may pamaklo yun na pang ano. May cat food yun. Halos sa mga pangkaon. Pira-sira na, magbarata na. Sabi ko, hindi ko ano na. Dumami na sila. Pag nanay samod na ako, kawararan ako. Isubali kayo. Kaya nagsusuhol nga yun silang pamilya. Magkano ang suhol sa ako. Sa naman yun, 500. Pero lang pa ano. Haliwang ko lang ng audio-audio. Ano ko. Nag-udom na ito. May baybay man sila. Ano mo lang sa ano. Ang babakala ni Mama ni Mang Sim, baybay baga na may amoy na para dili mabaho. Mahalon yun to. May babakal ni pa nito sa isim. Ang baybay na ano may ano na yan. So may chemical. Ano,
bakante. May dagana na pampers sa isadi. So din may ipapampers ang puting puno ka may pampers. Di ka na naman sabi nakakuha na pampers. After exist ko, puto din masay ko kinuha. Ang pangputing talaga siya kay sa lisada. Huwag lang sa likad ako. Ay, beses ginawa yun eh. May daradara na dudo, kay papadudo ito na kusmet. Ay, ka, maski na nasa kakao, padudo-dudo. Bukas sa gatas. Makalig sa rin ang gatas nila eh. Hindi ko yun kumain sa baso. Papadudo ang putstek. Okay. Ay, ito na rin. Kaya mo naubos ang gatas. Huwag na ako mag-gatas. Kaya di na ako siya mag-gatas. Mama, di na ako mag-gatas na nagabihin pa ng kuting ngayon ni papadudo. Ay, kung pambira eh, na bata niya. Ang puting lang niya dahil. Kaya, yan na naman. Salig-salig na naman ang mga kuting. Kasi bayan mga kamutit kasi yung makakakarga sa mga kuting. Pero magayon makunta kay nabawasan ng ito sa mga sa kuting Kapukol. nakapuko sa kuting. Para kung kagaton. Kung Kung kagaton, magsumat, magsabi. Kaya nga sabi ko, palit kagat, magsumat kay para nababakunahan. Wala ito si Tante kinagat sa ayam. Di nagsusuma. Sabi ni Sir Gilbert, ako Tante na ano, kabagaan malamihan ka tayo. Kinagat ko ako Sir Gilbert sa ayam. Dokoro kadali na si Ramam. Pinuruntak na ma'am. Pagka hindi, di wala rin bitaw. Kinagpapunta si, ano dito si ultimo sa ito mismo. Sabi ko, paano na lang kung di naghapot si Sir? Kaya kasi Sir man naghapot. Paano kung di naghapot? Hindi ba? Kahit kung ha, hindi ang para. Dito sa bahay na, gamis ang pagpa-injeksyon, kinagat din sa puting mo. Pinangmamanhid ako ng ulo niya, tapos nagbabrald na yung pag-imod, video. Ay ko na, matutunan sa grabe. Inimod ko na yung kinagatan na lang, duwa baga na ano din mo. Lubo mo, no? Tapos na ano na, nasugat na sugat. Nag-back ni. Grabe man ang pagkakagat. Ang uya man daw sa kuting ha. Bakit ada na? Grabe man ang pagkauyam sa kutos na. Grabe ang pagkakagat din yun, kasi sugad-sug mo, yun na, nagkaros din yan. Uyaman sa kanila. Para makahadang sa tubay. Ang rabis niya, nagdaan na. Dati yung karami sa utak. Oo, sige lang yun. Makahadang tayo tayo nagbablog ng pag-iwan. Ano yun? Makakado yun sigurado. Kapag imod siya. Ay, pag-ari na doon, sabi Nani si DJ, inapit na. Pero, ang kain. Pagayon nun ang mga seniors. Mga baga na mga daraga. Ano nga senior citizen kanina? Patuloy yung mundo may pade, hindi sila. Bago ni Maribel, buang man ako mali. Hindi ako ang pre-order sa mga dili na senior. Ako lubo ka ng pre-order. Baba din, ay ka na kabate. Maribel, di malubar. Bago ka di ka nakabate. Uwak ba ako pa sila tumalo? Bago mali ako muna ng pre-order sa kaabay ko. Bago, ang kaabay mo na senior. Ikaw ang pre-orderon, kaya ikaw ang senior. Ay, gano'n ako madyan. Nagpapinawa, di pinunawa, lubog nito naka-oropod. Bago ay man ang pagkabatik ko, bago ang kaabay mo na yung senior, nito sa likod mo, ang dili senior, pre-orderon, kakaging panipade. Para kung nalagay doon ang kwarta na senior. Oh, malo kasi ako. Dahil ba daw? Ako daw ka naghana ng may sa likod, pero 2. Ano yung sa paangko, dito sa